Mabuhay! My name is Kit and welcome back to Kit TV! Ang haba! Okay, we are back at it again with another makeup video. Yes! Pero for today's video, I'll be sharing with you my everyday makeup routine with foundation. So, maybe I'll do another makeup routine na walang foundation. So, ayun. Actually, aalis ako later. After ko mag-makeup, aalis ako. So, dapat maayos tong makeup na to, sis. Kasi, wala tayong chance to fix my makeup dahil meron tayong hinahabol na oras. Mamaya na to. Okay, first things first, this is me again in my natural habitat, okay? And I'll be using this Careline lip balm. Okay, ang scent nito is grapes. I know yung lagi kong ginagamit is yung Nivea Cherry Shine, pero ito yung meron ako ngayon. Ito yung una kong nablot. Okay na rin naman. Okay, mag-move on ako to my face since na-moisturize ko na ang aking lips. And I'll be using, as usual, this Real Kill 9.9 Sunblock with Makeup Base. Ito yung itsura niya, again, for those who are wondering. Ayun siya. And ayun, usual, lalagay ko lang siya sa face ko. Kaya nga nasabi ko sa unang video ko, which is my filming routine. If hindi nyo pa napapanood yun, I will put a link there or sa description box. Maganda tong sunblock na to kasi it doesn't leave any white casts. And perfect yon, sis! Okay, now na nakalagay na ako ng aking sunblock and makeup base, mas gusto ko pang mas plakado yung foundation ko. So, maglalagay ko ng primer. And for today's primer, ang gagamitin ko ay e.l.f. Mineral Infused Face Primer na wala na yung takip, sis. It fills in fine lines and creates a flawless finish. Well, normal. This primer is very silicone-y. So, kung hindi okay yung skin nyo sa silicone, I guess you have to step away from this primer. And, nilalagay ko lang siya sa mga feeling ko na hindi ko pa na-blend yung isang sunblock dito. Anyway, nilalagay ko lang ito sa mga areas ng face ko na medyo malaki ang aking pores para lang ma-fill in sila. Matakpan, gano'n. Para hindi naman tayo nagmumukhang pores lang na nilagyan ng muka. Pores na nilagyan ng muka! Ano yan, sis? Okay. Yan, sis. Wala naman nagbago no? Pero kung makaganyan, yan. Okay. After ko ilagay yung primer, of course, we'll be moving on to foundation. Ang gagamitin kong foundation ay ang social na social. Ang hindi makabasag bulsa. Makabasag bulsa? May ganun ba? Itong MAC Studio Fix Fluid SPF 15 in NC35. So, yun yung shade ko sa MAC. Again, I'm just gonna shake it. Shake it. Shake it. Shake it. Ah, bibo. Ano ba naman yun? As usual. As usual, ilalagay ko lang siya sa back of my hand. Ito, pump natin siya. And again, I'll be using a brush, which is the Morphe M439 na brush. Use Kitty for 10% off. Charot! Wala pa akong gano'n! Ang Morphe affiliate code. Ano ba naman yon? Kilala ka ni Morphe, te? Morphe! Kilala ka ni Morphe? Tao pala si Morphe, ano? Pero sobrang okay sa akin yung mga brushes ng Morphe kasi mura sila. But, ito lang yung problema ko. Sometimes, mas better kung bilhin mo siya dito kahit mas mahal. Kasi minsan pag binili mo siya overseas, which is sa mismong Morphe website, ang problema is mahal yung shipping and ang nangyayari, na damage minsan yung brush sa shipping. Kasi syempre, ang layo ng nilakbay ng brush mo, beshi, diba? This foundation is, I guess, medium but buildable to full coverage. Pero ako hindi ko na siya masyadong binibuild. Okay na ako sa ganyang timpla. Ito. Ito yung may foundation na ito yung wala. So, mukhang gago, no? Okay, blend na natin yan. Tapusin na natin to. Again, I'm using a tiny bit lighter shade ng skin tone ko. Kasi again, I'm acidic. So, nag-oxidize yung most of my foundations. Next step ko is, of course, I'll use a beauty blender, a damp beauty blender, and just press the foundation sa skin ko. Like, without blending na. As in, press lang. Para mas maganda yung finish. Well, ito yung ginagamit kong technique para mas plakado yung foundation sa mukha ko. And of course, doing this technique will somehow help you with the brush tricks. Ayan. Guys, gaya ng sinabi ko sa aking filming makeup routine, hindi talaga ako masyadong nagko-concealer kasi nga, yung eye formation ko, yung eye formation ko ay hindi masyadong madark under eye. So, I guess it's a blessing. But at the same time, I would still like to recommend some concealers that I love. And ito sila.
First up, of course, is Maybelline Fit Me Concealer in the shade Medium Moyen. So, ito yung ginagamit ko pag meron akong mga pimple marks. I also love these concealers from LA Girl. And I think mas mura sila kung bibilin mo sila hindi sa department store. Kasi syempre, pag department store na, ganyan-ganyan pa ako. Syempre, pag sa department store na, may patong doon, mga kapatid. So, bilhin nyo na lang to sa mga resellers online. Although, sobrang cheaper niya pag online. I think merong mga nagbebenta nito for like 150 to 200. Kasi alam ko sa mga department store, 300 na to. So, ayan, tipid tips. And ang ginagamit kong shade is medium beige. Yung! Love it. Next, of course, since tapos na ako mag-foundation, skinip ko yung concealer, I'll be setting my face with a powder. And today, ang gagamitin ko ay this Careline Oil Control face powder in the shade Tan. Okay na. Na-carried away na naman, sis. Okay. I'll just get a powder brush. Oh, damn. So, ayan. Usually, pinapat-pat-pat. And then, tap-tap-tap. And then, press lang sa skin. This powder actually adds a little coverage. Little lang naman. Hindi naman siya yung parang, boom, full coverage. Hindi. A little coverage lang yung na-add niya. So, perfect siya pagka, alam mo yun, ang gamit yung foundation ay light coverage. Again, I use this pressing technique lang. Pressing technique, sis! Okay. I just press it on my skin. Ayan. Pag ganyan-ganyan. Basically, I just set my whole face with this powder. I rarely use loose powders kasi nga, di ba, hindi ako masyado nagko-concealer. So, hindi din ako masyado nagbe-bake. But, pagka yung mga tipong events, mga plakadong makeup ang kailangan, I do set my powder and I do use concealer para yun nga, merong brightening effect ang nagaganap. And, yung may recommend kong powder na super pasok sa banga, cheap na cheap, ay ang Nichido Final Powder. I'm in the shade Creamy Glow. And kung hindi man yun, kung gusto nyo mag-splurge ng kaunti lang naman, I also recommend the Laura Mercier Translucent Powder. Which is, hindi ko na kailangan sabihin yun kasi for sure, alam nyo na yun sa mga iba pang beauty guru out there. Tama na sat sis. Okay. Now that I'm done with my base, move on naman tayo sa aking kilay na alam nyo namang hindi ako magaling. Pero, nag-decide akong gumawa nitong video na to. So, syempre, magkikilay tayo on cam. Yes! Okay. Ang hyper ko, grabe, Diyos ko Lord. Okay. And today, ang gagamitin kong brow product is this Benefit Precisely My Brow Pencil in number 5. Super love ko to. Ito yung sinasabi ko sa inyo, di ba? Before, sinabi ko na pag sparsing brows nyo, mas better gumamit ng mga angled. Pero kung full naman yung brows nyo and you just need a little touch up, magandang product yung mga ganito, yung mga precise yung tip. Like this. Is like this. Magkilay muna tayo. Bigyan nyo ko ng kaunting katahimikan para magawa ko to ng tama or else. Ako talaga. So, ginamit ko yung Benefit Precisely My Brow to outline my brows. Now, to fill them in, I'll be using this Careline Best Brow Liner. You know it. You know the drill. Honey. Wait lang. Brush lang muna natin ng sandali. Ayan. Medyo okay naman na yung brows ko, pero gusto ko lang ng fill in ng konti. Yung mga sparse area. Again, sa loob lang ako nag-fill in. Iniiwasan ko lang matamaan yung outline natin para hindi na masira yung shape ng eyebrows. I'm done with the brows and just to set them, I'll be using this Anastasia Beverly Hills Clear Brow Gel. Sobrang ganda nitong Clear Brow Gel na to because pagka sinet mo na siya, besh, hindi nagagalaw yung kilay mo, hindi na siya maglalakad kung saan-saan. Diyan lang siya. Kaya very maganda to. Very maganda. Perfect to pag mahaba yung day mo. Siyempre, di ba? Wala na tayong time mag-retouch. So, beshi, galingan na lang natin sa pag-set ng brows. Di ba? Okay. Now that I'm done with my brows, move on naman tayo sa aking eyes. And again, hindi nga ako magaling mag-eyeshadow. So, basically, yung purpose lang sa akin ng eyeshadow is to create a dimension on my eyes. And today, ang gagamitin ko ay this Dreams Cheat, which is a collaboration of Colourpop with Kathleen lights. I got this from an online shop. Nakalimutan ko na. I'll link it down below. Ito yung kulay niya. Ganda na itong palette na to. Bongga! So, before tayo maglagay ng eyeshadow, lagay muna tayo ng konting concealer sa eyes. Dapat pala ginawa ko na to kanina, pero whatever. And to set the primer, I'll be using this shade. Ito. Nilalagay ko lang siya all over my eyelids kasi light lang naman siya. Although it's orangey on the pan, medyo light lang naman siya. Now that I'm done setting my concealer, I will use the same color, which is this one.
as my transition shade. For my crease, I'll be using this one, the brown shade. And after that, I'll be using Sweet Dreams, itong champagne color, on my entire lids. And now, I'll go back to Magical, itong orange shade. And blend lang yung mga harsh edges ng ating shimmer shade. And go back lang ulit sa Shooting Star, which is the brown shade. And to highlight the brown bone, I'll be using Mooney. And going back to Sweet Dreams, I'll highlight my inner corner. So, ayan, hindi talaga ako ma-effort sa eyeshadow. This is the best that I can do. Basta ang importante lang sa akin na ma-define yung crease ko and at the same time magkaroon ng shimmer para lang merong konting shimmy. To be honest, hindi ako masyadong macheche-boreche sa aking lower eye area. Ito. Parang, since sensitive yung eyes ko, hindi ko na siya pinapakailaman. Yan na yan. Bala na siya. And now, gagamit naman ako ng mascara. And today, I'll be using this Heroine Make Long and Curl Mascara. Lalagyan ko din ng mascara yung lower lashes ko. And mahirap siyang gawin, sis. Okay, napansin ko, not on camera, but in person, na masyadong warm yung inner corner ko. So, babalik na lang ako dito sa Mooney. Okay, now that I'm done with the eyes, wait lang. Pakiramdam ko nag-iba yung ilaw. Kasi I'm just using natural lighting, so nag-move na yung araw. But, now that I'm done with my eyes, I'm just gonna use this MAC Fix Plus kasi napansin ko very powdery yung aking face. Balik naman tayo sa aking face and I'll be using this Wet n Wild Mega-glo Contouring Palette Contour in the shade Caramel Toffee. Ito siya. And, gagamitin ko tong contour shade na to bronze my skin. Medyo warm talaga tong contouring palette na to. And for me, mas maganda siya for bronzing the skin kesa as a contour shade. Kasi mas prefer ko pag contour medyo neutral. I'm done with the bronzer, kaya mag-move on ako with blush. And today, ang gagamitin ko ay this Jordana blush powder. Ito yung shade niya. Oh yeah! Sobrang mura lang nito, guys. If I'm not mistaken, this is just around 150 pesos na blush. From the drugstore, available siya mostly sa SM Department Store. Meron ito sa SM North. Okay, right off the bat, hindi siya super pigmented. Na pagka isang lagay mo lang sa skin mo, nandiyan na yung maximum color. But, it's buildable. And mas gusto ko yun sa blush, yung ikaw magbe-build up, kesa yung isang ganun mo palang pakak na yung blush mo. Kasi, ayun, I think mas manageable yung ganong products sa blush pag ganun yung pigmentation niya. And yung blush, nilalagay ko lang din siya sa nose ko. Ginaganyan-ganyan ko lang din siya sa nose ko. Ayan, tapos na ako sa aking blush. Fresh lang, ganun. And go naman tayo with the highlighter. And I'm using this Anastasia Beverly Hills Glow Kit and Sundipped. Sobrang love ko yung highlighter na to. Gamit na gamit ko to. And using this ABH A23 highlighting brush, gagamitin natin tong Moonstone, which is this rose gold na highlighter. Man, this is blinding. Sobrang love ko talaga ang Anastasia highlighter, man. Can you see that, sis? Nagbago na naman yung ilaw, pero, man, tingin, ang ganda. Over the top yung highlighter natin for an everyday makeup routine. Pero, ewan ko, I'm a highlighter person. Kahit tanongin nyo sila, Ray, ang dami kong highlighter. Light hand lang, kasi nakita nyo naman kung gaano ka-blinding ang highlighter na to. And itatap ko ng bonggang-bongga. Lalagay ko to sa bridge of my nose. And of course, sa aking Cupid's bow. Ulit. Balik ako sa beauty blender ko and itatap-tap ko lang yung highlighter ko para again ma-press sa skin. Yun naman lagi kong technique. My God,
ganda niya eh. Kaya. Of course, alam naman natin si Anastasia ay medyo nasa pricier side. Kaya if naghahanap kayo ng magandang highlighter, gamitin niyo yung nirecommend ko sa inyo from my filming makeup routine, which is the Wet n Wild Mega-glo highlighters. For sure, lahat ng shades nila super bongga. Hanapin nyo lang yung perfect sa skin tone nyo and pakak. Kasi maganda talaga yung mga highlighter na yun. Patapos na tayo sa aking makeup. And of course, to finish the look, I'm gonna use this Careline matte liquid lipstick in the shade Gotta Go. As I've said in my first ever YouTube video, this is my go-to nude lipstick. Perfect talaga tong nude na to sa mga Filipino skin tone. And ayan, let's use it. Let's finish this look. Actually, kailangan ko talaga tong ganyan, dut-dutin. Kasi paubos na talaga siya. Ayan, tapos na ako with my makeup look. And I'll just set it with my naghihingalong Milani Make It Last Setting Spray. Ito siya. Ayan guys, I'm done with my everyday makeup routine. May meeting edition. Ito yon. Kaya magkita-kita tayo ulit sa susunod. Ang ingay ng mga tricycle buiset. Ano ba? Kaya sige. Go. Okay. Kaya magkita-kita ulit tayo sa susunod kong video. And of course, comment, video suggestions. Gawin natin yan. Push. And until then, see you on my next one. Bye!